Ngayong gabi, Sugbo. Monday night, Cebu City. Today, Monday, lumabas yung executive order from President Bongbong Marcos na Sama-sama tayong babangon muli. tuluyan na ngang ginawang voluntary na lang ang pagsusuot ng face masks, lalo na sa outdoor or open areas. Earlier last week, ang Cebu City nag-implement din ng executive order, pero sabi nila trial period lang. Galing ha? However, I think because of the executive order of BBM, it's going to be official. Hindi na kailangan magsuot ng face mask kung nasa labas kayo, yung mga open spaces. Pero ayon sa executive order number 3, kailangan pa rin magsuot ng face mask pag nasa loob ng mga enclosed areas like malls, establishments, etc. So I guess there's no stopping it anymore. We really are in the new normal. Konting rides lang tayo ngayon, Monday night. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Kahit pa paano may nanonood sa mga videos natin. We're still trying to improve. Slowly but surely lang tayo. Pero patuloy nyo pala noorin yung mga videos ko. And if may questions kayo, please feel free to comment down below lang. And we'll try to answer those as soon as we can. Ulitin ko pa ba? This is just going to be a short video. Discuss lang natin yun, yung executive order from President Bongbong Marcos. So it's really open air lang ang pwedeng hindi mag-face mask. Voluntary na lang yung mag-face mask ka sa labas. To that, I think I can agree. Kasi minsan din, pag nasa labas ako, hindi rin naman ako nag-face mask. Lalo na pag ako lang mag-isa, tapos nasa labas pa ako. Pero kung pupunta kayo sa mga malls, mga other areas na enclosed areas, tapos aircon, hina yung ventilation, siguro wag na lang muna. So I guess that's the only topic I have for us today. Let's just enjoy the city night drive again sa Cebu City. Ito tayo sa may P. Del Rosario Street, isa na namang major road ng Cebu City. Madadaanan natin yung University of San Carlos main campus. Ito, University of San Carlos main campus. Siniswerte ka nga ng checkpoint na naman. Checkpoint. Saan eh? Checkpoint.
何？お前はもう死んでいる。 Okay. Gabi. That's it. Selfie, selfie. Okay, thank you. Amping siya, amping. Sige, thank you kayo. Amping pod mo dire. Nakadaan tayo ng checkpoint, buti na lang. Pero pag ganun mga pre, pag ganun may mga checkpoint, kung kumplita naman kayo ng mga papeles, wala talaga kayong takot dyan. Wow naman! Wow! Wow! Kaya reminders lang, kung mag-drive kayo, ang kahit ano, kahit motor, sasakyan, make sure na meron kayong lisensya na hindi expired. Tsaka lagi niyong dala yung rehistro din. Dapat rehistrado din yung mga sasakyan nyo. At diba, parang ganon. Yung iba kasi, kung wala kang lisensya, wala kang rehistro, siyempre tatakot ka na. Tsaka, iba talaga pag confident ka eh. Sana all. So, buti na lang, napadaan tayo doon kasi meron tayong additional topic. So, yun lang. Other than that, I guess, yun lang yung EO number 3 from BBM. Tapos yung nadaanan nating checkpoint. Yun lang, right? Until next upload. Maraming salamat mga pre. And hope you have a nice Monday evening. And please don't forget to subscribe, ah. And if you like this video, please hit like and share. Maraming salamat mga pre sa suporta. And see you next time. Bye-bye.